Pauwi na tayo guys. Hello, good morning. Pauwi na tayo. So ayan, parking tayo guys. Puntang step out. Nandito tayo ngayon sa Nunen. Nagbabike ako. Pauwi na. Hello, hello. Good morning. On. Forgot to close it. This is the way going to Nunen. So we're going home to the south. That's why mag-bike. Normally malapit lang siya. Ginamit ko yung Google Maps. So, 10 minutes to 17 minutes pa lang. Kaya siya guys. There's a hill. Medyo malamig. Kasi nag-start now. Pag doon, yan. Cold pala guys. Ayan guys. Ayan. Parang tayo. Maganda din sa dito guys. Dala ko yung tripod niya guys. Para kunin natin. So yan. Good morning. Good morning guys. Pauwi na tayo. Hanap sa mga pala yung main pagpunta. Step out. Kunting view. Kasi ang ganda ng view dito. Mukhang ano na yung ano ko. So ayan guys, biking is life. Good morning. Lunch na pala, hindi na good morning. Afternoon na. So mag-almost 12 na. So ayan. Hingal tayo guys. Papakita ko sa inyo mamaya yung ano, yung daanan ko. Puro trees. Puro ano siya, puro puno. Trees. So yan. Tara. Balik is life. Ginamit ko yung Google Map para mahanap ko yung way ko. So ito yung way ko guys. Punta sa bahay. Ayan. Nakita nyo yung ano. Puro siya gubat. Diba? O diba? Ha? Para kang nasa ano. Mas maganda to pag ano, fall. Pag lalo na yung yellow na yung leaves. Maganda yan guys.
Nahulog siya guys kanina. Hindi ko maikot yung tripod. So, ayan na siya. Puro siya puno. Trees. Wala nagbabike. Isa lang. So, ayan. Here we are in the forest. Forest of Rockies. Labit lang, 17 minutes. Pasensya na. Singhot. Singhot ang lola nyo. Bike na tayo. Hiningal ako guys. So ayan. Nakikita nyo yung aking preno. So ayan guys. Bike tayo. Ang preno guys. Hello! Good morning! Maganda yung bike path kasi walang katao-tao. Parang nasa scary lang tayo. So ayan. Hinga lang lola nyo. Kita kasi yung ano. Ayan, hindi na siya kita. Guys, Tara bike. Ganda ng ano dito. So ayan. Bike sa umaga. Kanina hindi ako nakapag-video. Kasi kanina nag-search ako sa Google Map para mahanap ko yung way ko papuntang malapit lang pala. So ayan na guys. See you later in the house. Marami naglalakad dito guys ng umaga exercise. Ayun sila maglakad sa forest. Ito yung forest nila. Ito yung guys yung sport.
na tayo sa bahay. Kararating ko lang. So, ayan lang guys. 17 minutes siya. So, hinanap ko siya. So, ayan, nakuha ko naman. So, ayan lang guys. Nag-bike tayo. So, ayan. See you in my next vlog. Bye-bye! We're home.